Para naman sa ating good news ngayong araw, aktres po na si Donita Rose nag-donate ng kanyang mga pre-loved items para sa mga Pangasinense. Para sa detalye po ng ating good news, makakasama natin, Idol Maya. Muling pinatunayan ng aktres na si Donita Rose ang kanyang pagmamahal sa mga Pangasinense sa pamamagitan ng pag-donate ng kanyang mga pre-love items. Sa muling pagbisita ng aktres sa lalawigan, hindi nito pinalampas ang pagkakataon na maipakita ang pagmamahal at malasakit. Dala ang dalawang naglalakihang boxes ng kanyang mga pre-love items ay personal na inihatid ito sa provincial capital sa Lingayen, Pangasinan. Malugod naman itong tinanggap ng Pangasinan PDRRMO na magiging bahagi ng relief operations sa panahon ng mga bagyo at iba pang kalamidad. Si Donita mismo kasama ang kanyang mga kaibigan sa Amerika ang nag-ayos ng mga ito at ipinadala dito sa Pilipinas. Ayon sa panayam ng IFM Dagupan, bagamat hindi lumaki ang aktres dito sa probinsya, ay may mga childhood memories ito kasama ang kanyang ina sa hometown nito sa Bayambang. I love Pangasinan. Obviously, my mom is from here. Hindi ako lumaki dito, pero meron akong mga fond memories from my childhood. And ngayon man talaga ako naka-revisit sa mga childhood memories na yun. Ang mga personal na kagamitan ni Miss Donita ay alaala na kanyang pinangahawakan upang patuloy na bumalik dito at ipakita ang kanyang pusong Pangasinense. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.